Yo, what's up, yo? My name is PJ. I'm from Cebu, Bisaya Kubayan. Welcome to my YouTube channel, PJ. Yo, yon. So for today, guys, we will have some unboxing. Yon, unboxing natin tong, unbox natin tong nabili natin sa Watsons. This is very useful, guys, especially ngayon na quarantine pa din, di ba? GCQ dito sa Cebu, GCQ dito, guys. General Community Quarantine, but still, konti lang yung pwedeng lumabas, yung mga allowed lang ng government, yung mga workers, ganon. So, yun. So, basically, yung iba, stay at home pa din, di ba? So, yun. So, ito, napadaan ako sa Watsons the other day. Yun. Napadaan lang at may nabili, di ba? Ibibili ko lang sana is yung mga vitamins and some meds, di ba? And, yun, may nadaanan tayo na something very useful. Yun, ngayong GCQ. Ano kaya to, guys? So, ito, i-reveal na natin, guys. Yun. So, ano ba ito, guys? Baliktad yan. Yun. So, this is a multi-styler, multi-grooming action on face and hair. Diba? Imagine. So, this is a cordless with precision trimmer. Yun. Diba? So, yun, guys. Napadaan ako at na-sales stock ako nung nagbabantay doon sa Watsons na konti na lang kasi daw remaining na to, guys. Actually, sabi niya 5 na lang daw because sobrang dami daw ang bumili na to, guys. Because ako din actually naghahanap ako ng ano, di ba? Kung pwede naman, sabi niya kasi pwede kahit ikaw lang mag-isa sa bahay, di ba? Kahit ikaw lang mismo yung gugupit sa self mo, pwede daw using this multi-styler trimmer. So, yun. Na-sales stock ako, guys, because napakadaming uses daw, guys. Pwede sa buhok. Kahit sa ang buhok, guys, pwede. Yun, di ba? Anyway, sa buhok, and of course, pwede sa beard, mustache, gano'n. Yung buhok sa ilong, pwede din daw, guys. And kung saan pang may buhok, pwedeng tanggalin na tong trimmer. And of course, yun, nakaganda sa kanya, cordless, di ba? And it's good for mga 60 minutes. And yun, madami yung, sabi niya, yung mga sizes, yung pag-style sa buhok, gano'n. May 0, 1, 2, 3, and yun. Bubuksan natin kung ano talaga yung mga laman na to, guys. Yun, di ba? So, this is, yung brand niya, guys, is JML Men Multi-Styler Multi-Grooming Action on Face and Hair. Yun. So, ano daw to, guys? Actually, tinanong ko siya kung saan to made. Sabi niya, UK brand daw talaga to, guys. Itong JML, yun. But may nakalagay dito, made under license in China. So, probably ginawa to sa China. So, yun yung price niya, guys. Actually, hindi siya masyadong mahal. It's just at 1,600 pesos. Yun. And, yun, di ba? Super useful siya. Especially now na, yun nga, di ba? Kita nyo naman, mahaba na yung buhok natin, di ba? So, we would like to, actually, madami ako nakita. Madami yung mga friends ko nag-post na sa bahay lang sila nagpapagupit, guys. Di ba? Gamit itong mga ganito. Yung electric na, di ba? And mostly I think yung sa mga barbershop din, 'di ba? Ito din yung gamit nila actually, yung mga suki natin na barbers, ito na yung gamit nila, yung cordless na electric trimmer, 'di ba? So 'yun. Ito, guys. Pakita ko lang sa inyo. Kita ba? Kita. 'Yon. JML. 'Yon. Ito yung nasa likod niya, guys. Ito yung inclusion niya daw, it's cordless. Ito yung function niya, nose and ear hair trimmer, beard and mustache, di ba? So may razor head, may precision head, hair trimmer. So yon, 12 cutting options daw, 5 interchangeable heads, plus 5 attachment heads. So yon, razor, hair clipper, precision trimmer, nose and ear, hair trimmer, beard and mustache. So yon basically, yun yung ano niya, guys. So yon, buksan na natin, guys. Because gagamitin ko talaga to actually. So, kailangan ako na buksan. So, mag-unbox na ako for today, guys. So, ito yung laman niya. Yun. So, basically, lahat is just in this package, di ba? Wala siya masyadong box. So, pag open nyo ng box, ito na agad yung makikita nyo, guys. Naka-plastic naman yung contents niya. So, yun. Bubuksan natin. So, ito siguro yung ano, guys, as you can see, yung size, kumbaga, di ba? Size nung yung style. Ito 'yon. Anong tawag dito? Inclusion.
So, yan. Yun. 5 attachment heads. I think ito yon. Attachment heads. So, yun. Depende kung gusto nyo magpakalbo. Diba? Yung 0. Yung usual. 0, 1, semi-upaw. 2, 3. Basically, yung 3 yung medyo hindi siya masyadong hindi siya masyado. Yung tama lang yung hair. Yung size ng hair. Diba? Yung pagpapagupit. So, basically, ito yung laman niya, guys. First is yung attachment head niya. So, ito. So, yun. I think, may konting demo naman yung sales lady doon. So, yung basically, i-attach lang to, guys. Napakadali lang. Try natin mamaya kung kaya ko, di ba? And, so, ito, dito. Ito yung, it's like yung charger niya, guys. So, itatayo nyo lang dito. And basically, magcha-charge na siya. So, yun. Yung, similar with yung sa electric toothbrush, guys. Ipansin nyo, di ba? Nakastand lang siya dyan. So, mamaya ikakabit natin. And, ito, may free na, yun. Free na comb. And, of course, may gunting. Yun. Diba? Manual, diba? Looks professional, guys, ha? So, pwede na tayong maggupit dito sa bahay, diba? Kahit nasa bahay lang. So, yun, yung scissors niya. Looks good naman. Looks sharp, actually. Yan, ilabas natin siya so that you can see very clearly. Yun. So, yun, may comb, may scissor, and instruction manual. Yun. So may customer service sila dito sa Cebu. So yun. Basahin natin ito mamaya, guys. And ayun na. Yung charger. Ito. Yung charger niya, guys. Ayan. Bubuksan natin. Ayan. Yun. Charger. So, basically, ito yung dito natin ikakabit. I think. Dito ba? So, yun. I-explore ko pa mamaya, guys. So, this is just a pure unboxing lang. Yung laman niya. So, I think talaga, dito talaga siya. Kasi, sabi niya may charger daw. So, maybe i-connect to somewhere. So, hanapin ko pa, guys. Saan siya i-connect. And then, yung ano niya mismo, guys, yung pinaka razor niya, ito. So, cordless siya, guys. So, sa tingin ko, dito siya nakatayo, guys. Ganon. Di ba? Then, isasaksak to. Mamaya. I-try natin mamaya. So, yun, guys. Basically, ito na yung main razor nyo. Yung electric razor. And, ito yung kumbaga, yung mga heads niya, guys. May 5 interchangeable heads. Ito, pakita ko sa inyo. So, depende sa gamit nyo, guys. Pwedeng yung sa ears, sa nose, ganon. So, ito. So, basically, yung may precision din siya. Precision cut. Yan. So, ito yung mga interchangeable heads niya, guys. So, yun. Ito yung, depende sa gusto nyo. Kung gusto nyo para sa mustache, ganon. I think ito yung sa mustache na sinasabi niya, guys. Kung gusto nyo super clean. Yan. Ito yung gagamitin nyo. Focus ba? Hindi pa rin makita. So, and then, ito. This is for yung sa beard or kung gusto nyo yung hindi siya clean. Pagka shave ng beard or your mustache nyo, ito yung gagamitin nyo. And then, this is yung precision trimmer. Kung yung kung saan-saan na nakalagay. Kita ba? Kaya mag-focus. So, yun. Basically. Yan. And then, this one. Ito yung head niya for the, sa nose. Kasya, parang malaki yata, guys. Anyway, isusubukan ko pa mamaya, guys. So, ito. Basically, ito yung laman niya, guys. So, try natin kung mag-on ba. Yun. Yun, di ba? So, ito yung head niya, guys. Sabi nung sales lady,
actually, pwede na kayong pumili dito. May 1. Actually, may nakalagay dyan. May button dyan na, may selection kayo dito sa ito. 1 tsaka 2. So, pwede na kayong mag-start. Yan. 0, 1, and then 2. Yon. I-push nyo lang itong, it's like a switch. It's like a switch, guys. Yan. I-push nyo pataas. Ganon. 1, and then 2. So, yun. Pwede na kayo mag-start. Di ba? Ganun daw yun, guys. Ganun, diba? Pero, we'll try. We'll see. And then, eto sa baba, yung button. I-push nyo din pataas. So, you can start na, di ba? Yun. Yun. Di ba? It's working. As you can see, di ba? May ilaw pa siya. Very high-tech. So, yun. Pipili kayo dito. 1, 2. Ganon. And, pwede na. Pwede na kayong mag-start, mag-cut or mag-trim ng inyong buhok. And then, yung, saan ba yung... So, ito yung sabi nung sales lady. Pwede kayong pumili dito ng mga size. Ito guys, I mean, iba-ibang sizes kasi daw to. Diba, may, ano ba nakalagay dito? 3mm, yon. 3mm, may, this is 9mm. So, 6mm, depende, no? Yon. So, may cleaner din siya, guys. You can see. So, babasahin natin mamaya yung manual niya, guys. So, ito. Yung pagkabit niya, I think, yun lang. Ito, example, 3mm. Shoot nyo lang siya. Shoot nyo lang siyang ganon. Wait. Mali yata. Baka masira. Anyway. Yun. Ito. So, I think ito. Then, push yung ganon. So, yun. So, ganun lang. Ganun lang. Is-slide nyo lang siya, guys. Then, yun. Papasok na siya. Yun. So, I think ganun lang yung function niya. So, yun. So, ganun. Slide nyo lang, guys. So, to select kung anong yung cut or ano yung length. Kumbaga, yung length or yung length nung haba, no. Ito, this one is 3mm. So, madami pa siya. May 6, may 9 tayo nakita. And yun. So, basically, tatanggalin lang. So, ganun. So, yun. That's it for my video for today, guys. It's just this. Yun. Diba? Ayos. So, pwede na tayo mag-start. Mag-trim ng hair. So, basically, yun lang yung video ko for today, guys. It's just purely unboxing of this itong nabili ko sa Lazada, hindi pala sa Lazada, sa Watsons. Yun. So, yun. Once again, my name is PJ. Yun. PJ Yo. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, I make videos about mga productivity tips, about mga money making, about yung mga sideline, guys, na pwede tayo mag-earn ng mga sideline income online, ganun, guys. At kung ano-ano pa. And I also have mga food reviews and mga travel. So, if interested kayo dun sa mga bagay na yun, guys, please subscribe now. And of course, hit the notification bell so you will be updated of my latest video. Yun. So madami pa tayong upcoming videos, guys. So, basically, for this week, konti lang yung na-upload ko. Actually, yung kagabi lang yung na-upload ko. And medyo na-busy kasi tayo, guys. Madami tayong, anong tawag ito, may mga sideline kasi tayong inasikaso, guys. Yun. So, yun. For next week, guys, yung plano ko is more on yung how to start yung online business, guys. So, yun. It will be a series of mga episodes, diba? So, step by step, pag-usapan natin yun kung paano tayo mag-start ng ating online business. So, yun. I'll see you again next week, guys. So, once again, thank you for watching my video and have a good day.